nag-ano kami ng batas, yung iba natin kasama dyan, sana sundin lang. Siyempre, napakahirap ang sitwasyon namin. Dahil pag maglalagay kami ng batas, mga iba dyan, pinabaliwala. Kaya sana ang operasyon lang at disiplina ang aking kailangan para umulan ang aking ilan. Kagaya ng dito sa harap ng simbahan, Sabado Linggo, may mga kapatid natin dyan sa kalsada na sila nag-iisla. Ang kalsada para sa daan na sasakyan, daan na tao. Kaya ako sabi naman sa kanila, at hindi naman kakaling sa akin para maayos naman. Dahil siguro by next week ay ano ko na yung anti-littering law. Yung mga nagtatapon na kung saan-saan may punta na yan. Kaya pakiusapan yung mga kahit na hindi natin nasa-brother ng Muslim, pagsabihan yung mga tabi-tabi ng mga tindahan nyo. Ang prioridad po sa akin, ang malinis ang lugar. Maglagay po kayo ng basura at nandiyan ang mga may empleyado para mapiklat nila sa oras. Dahil may oras na ilalagay ko dyan kung kailan pipikapin yung mga basura. Sabihin nyo sa akin kung may mga empleyado na nagpipili siya sa inyo. Kung bilhin kami rin na lang, okay lang yan. Pero huwag naman yung bigyan sila ng parang bukol. Dahil ako, madali akong kausapin. Kung ano ang problema ng mga kapatid nating Muslim dito sa San Carlos, lapitan nyo lang ako. Alam niya mo yan. Kaya, tinawag ko itong pulong para makasabihin nyo naman, hindi ko kayo nabibigyan ng pansin. Kaya isumbong nyo lang sa akin. Sabihin nyo lang sa akin kung anong problema ang nasa inyo. Kung maliit na bagay, pag-usapan natin yan. Walang problema sa akin. Pero pag malaki na, siguro may problema. Kaya dapat, numero 1, ang programa ng Mayor Julio Rayo Suelio, ang kalinisan ng ciudad. Yun lang ang hiling ko. At pakitingnan lang naman yung mga tao hindi nyo kilala, baka mamaya, may mga magnanakaw. Balita ko niya, may nalupan na siyan eh. Kaya, tingnan nyo rin, pag nagpipindi kayo, tingnan nyo yung mga mga tao, i-report nyo sa akin. Ano pa ang problema ng mga dati ng negosyo sa Carlos? Pag ang problema, sabihin nyo sa kanila. Pag hindi nyo na kaya, ang problema, sabihin nyo na sa akin. Lahat yan nakukuha sa pag-usapan. Walang problema na hindi nare-resolve. Ganito na lang, sir. Kasi maraming nanakawan sa amin. Kung sakaling mayroon kayong mahuling magnanakaw, sabihin nyo sa akin. Anong dapat namin aksyon? Ay, tulong natin para huwag nyo naman bubugin. Ang balita ko kasi, dito sa market, maglalagay ng security guard dito. Kung si Abby Samson, sinabi na sa akin, aywan ko, mag-usap-usap yata kayo, yung isasakot doon sa security guard. Ay kung lahat kayo magpukontribute doon, ay siguro dapat kalit ang supervision. Di malasakit nyo ang San Carlos. Dahil para kang nandito na rin kayo San Carlos, dito kayo naghahanap buhay. Di ba? Eh malasakit nyo, kalimutan nyo muna Mindanao. Ang isipin nyo, nandito kayo San Carlos. Di ba? Nag-Egypt na rin. Sa Mindanao, pakpakan doon. Eh dito naman, negosyo. Kaya dapat magnegosyo tayo para mabuhay naman kayo. Kaya mga ibang bagay dyan na bawal, siyempre dapat natin sundin. Hindi naman mahigpit eh.
Ang pinaka-importante dito, kooperasyon lang at disiplina. Yan lang, pairalin natin. Lalo lang yung kalinisan ng lugar. Alam niyo naman si Mayor. Kilala niyo si Mayor. Napakalinis yan. Gusto niya malinis ang syudad. Dahil ito kasing Huwebes na darating, may evaluation ng San Carlos. Darating dito mga region, titignan yung mga tindahan, hindi mo alam kung tindahan, sa eskwelahan, sa patayan ng baboy. Kaya makipag-cooperate. Baka bukas mag-iikot kami. Inspection para sa Huwebes. Dahil evaluation ng Huwebes darating lang niya, maaga-maaga, pupunta sa, halimbawa, dito sa lugar tindahan, bibigla lang yan. O sa palengking isa, bibigla lang yan. Kaya dapat naka-ready tayo by 6 o'clock. Dapat baka parang hindi naman tayo mamaya. Kaya tinawag ko itong pulong na ito para hilingin sa inyo ang operasyon ng bawat isa.